na Ilocano. Bulad. Mau pa. Rice nga, gigisa na rice. Dami akong hanti ang mahulay. Tapos kami, yung bunga sa kamunggay. Masuk kami ng bunga sa kamunggay. Anak kayo na siya. Hindi kami dito sa kamelya katong panghakot na mga punuan ani. Malabit. Lalo ang mga kitay ato. Kamu ng mga bunga kay sayang. Yung gagmay ko siya. Pagkakabako. Mga ito lang pala. Taon na natas mamang. Yung 30 ba ito? 9:30 man to? 8:30 to 9:30 siguro sunod. 30 man ang 8:30 to 9:30 tapos. Ano kayo na lang patay parang nabayrang ka na. Hindi na lang pala. Mahal na tante. Ayaw kayo mo ng bata. Ayaw ka naman ba? Douglas lang sila ng mata. Ganan masag sa'yo kayo diliinit. Tapos nalili ang kanta-kanta. Siya pagka maligo. Ang kanta. Ay, wala ba? Nagbaba. Na-check mo nagbaba antay. Na-check mo mga nagbaba. Ito na talag ko. Nadang ko nila na. Taas gihapon. 7 di ba taas namin na? Grabe no? Napay charge.
na, binurot na dyan isa kati. Ako magunahon na to magukbang tong babae ay to. Batalon pa siya no? Dadakil pa nagijay. Nagijay lobster na. Dahil dirabi ini